These are the basic consonants. 다음 자음을 읽고 써보세요. 그, 그, 느, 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 드, 드, 르, 르, 무, Sleepy na. 브, Sleep na. 브, 스, 으, 으, 즈, 츠, 크, 트, 프, 흐, 흐. So let's hear it again. 다음 자음을 읽고 써보세요. 그, 느, 드, 르, 무, 브, 스, 으, 즈, 츠, 크, 트, 프, 흐, Okay. So gikan diri padong dinhing dapita. These are just murag parang simple lang nga siya na mga consonants. Then diri sa CS magsugod hanggang sa H. Nana siya H sound, yeah? CS sound, TH sound, K. TH sound, T. PH sound, P. Yeah? And H sound. So next, ito na pong paminahon kaning another kanang puno. Mga double consonants. 자음 2. 다음 자음을 읽고 써보세요. 끄, 뜨, 뿌, 스, 쯔, So, ang nakalaki na sa kaning nga kiyok, kaning nga kiyok, o kaning nga kiyok, okay? Kaning is simple ka. No? For example, kiya na, no? Ka. So, ang diri nga kiyok na is sound, di ba? Ka. Diri nga kiyok, pinataas na siya para siyang may exclamation mark. Ka. So, let's hear it again. And then you can practice, pwede ninyo rin siya kapihon. Then you can practice more and more para ma-perfect niya. 자음 2. 다음 자음을 읽고 써보세요. 끄, 뜨,
b, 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 s, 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 j, j, j. Okay. So, ang pangalan ani nga mga letters is sangkiyok. Sang is double. Double kiyok, double key. Sang tigat, double D. Sang piyok, double P. Sang siyot, double S. And sang tiyot, double J. So, that's it. Now, let's go to the vowels kasi mas maraming vowels kaysa consonant. Kakaiba ang Korean alphabet. Mas marami ang vowels kaysa consonant. Unlike sa Filipino alphabet or sa English alphabet nga konti lang yung mga vowels. Ang nakalahi naman din, especially sa English phonics o sa Korean phonics, ang mga vowels is ma-change ang sa English phonics, ang vowels na tendency nga ma-change ang yahang sound. But sa Korean alphabet, dili ma-change ang sound sa vowels. Mao na nga daghan kayong klaseng vowels. Okay, let's go. These are the vowels. Ang dami, di ba? So, let's hear from the audio paano siya basahin ang mga vowels na ito. Okay? Wait. 1과 모음과 자음 1. 다음 모음을 읽고 써보세요. 아, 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 야, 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 어, 여, 오, 요, 우, 유, 으, 이. So, mano siya ang basic nga mga vowels. Karon, atong tanawon pod. Let's hear it again. So, samtang namina mo na og nagsuwat mo, you can repeat it again and again, di ba? So, let's hear again. Okay. 1과 모음과 자음 1. 다음 모음을 읽고 써보세요. Can you see what's inside? 아, Ah, 아, ah, 야, yeah, 야, yeah, 야, oh, 어, ah, 여, yeah, 여, yeah, 여, yeah, 오, ooh, 오, ooh, 오, 요, yo, 요, yo. 요, Paano yung yan? 우, 우, Ooh, 유, you, 유, you, 유, you, 으, uh, 으, uh, 으, uh, 이, e, 이, e, 이. e. So, copy lang na siya. Copy and write. Ay, write and read. Okay, copy and read. Okay, copy and read. Dirita sa more complicated ni siya, no, ang second vowels because na diri ang wala man ko'y letter W din sa Korean alphabet kaya wala po yung Y. Yeah. Combination na siya sa mga vowel. Parang dalawang vowel ang gita. For example, no, kanang kanang first nga vowel at suwaton ha. So, para siyang combination sa goy. A and E sound. So, ang tawag niya is
Parang tapos na siya diha, dapita. Okay. Parang ai ba? Ai. Oh, okay. Let's just hear from the audio first. Okay. Ayan. Hindi ba mag-click? Ay, okay. Let's go back again. Ayan yung mag-click. Okay, let's hear again this one. 이과 모음과 자음 이 친구 집에 갔어요. 다음 모음을 읽고 써보세요. 에, Tama na siya. 예, Yeah, 예, yeah, 예, yeah, 예, eh, 예, 예, yeah, 예, yeah. 예, 와, Wa. 와, Wa. 와, 왜, So, ano ba? 왜, 위, 워, Wa. 워, Wa. 워, Wa. 왜, We. 왜, We. 왜, 위, We. 위, We. 의, We. 의, Uy. 의, Uy. So, para perfectly ma-pronounce nato ang Korean words, we need to really know the Korean vowels. Kasi dito mahirap dito tayo magkamali sa vowels. Kasi napakaraming vowels, very specific ang mga vowels. So, kung di natin siya alam talaga, hindi natin alam talaga ang each vowels, mahirap tayo makabasa correctly sa mga words, diba? So, itong basahan uli. 이과 모음과 자음 이 다음 모음을 읽고 써보세요. 에, 예, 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 Ino? 예, Ate 있어요. 예, 와, Wa. 왜, 위, 워, 왜, 위, We. 의, Uy. 의, Uy. 의, Okay, baka hindi nyo masyadong makita at i-focus ha. Baka di nyo masyadong makita ang mga kuan kasi. Wait. For example, kana siya, no? Ay ko, si blurred man. Blurred man. Okay. Ang stroke man siya ang gibutang dire. Ang stroke na siya nga kaniyang unahon, din mao na siya. Kani mong unahon, mauna, igana. Kani mong unahon, mauna siya. So, kani siya, sa may unahon ani. Unahon rin mo ng mga guhit sa gilid, una pa ni siya. Okay? So, yan ang mga stroke niya. So, for example, sa O, unahon mo na siya, then, kani. Sa U, unahon mo ni siya ang nasa left, dayon, kani siyang sa ubos. Okay? U, ang unahon mo, kana. U, kana. Okay. O ang E, okay. Top to bottom. Okay. So, let's go back. Okay.
Pwede naman balik tayo. Nangyari dyan. Okay, basta. Ato siya focus para makita ninyo. Okay, yan siya ang medyo blurred pa rin, no? Blurred pa rin. Okay? So, kaning paano siya unahon? Unahon mo ni siya ang nasa taas. Unahon mo na siya ang nasa taas. Parang magsuot ka ng A. Ayan. Lagyan ng E. So, ye. 1, 2, 3, 4. E. 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3, 4. Wa. 1, 2, 3, 4. We. 1, 2, 3, 4, 5. O, balaghan ba? We. 1, 2, 3. Wo. 1, 2, 3, 4. We. Ay, we. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? We. 1, 2, 3. We. 1, 2. Okay? Okay, okay. Okay, have you... Okay, okay, okay. Okay, so that's all for our lesson for today. Korean consonants and Korean vowels.